Hi guys! Good evening! Magandang umaga po sa Pilipinas. Gabi po dito sa amin, kaya nga good evening. I want to show you something guys na may dumating na po yung inaantay ko na yung in-order ko last month pa. Ito po guys. Tcharing! Excited lang po para iwan ko kung paano ko ma-figure out. Is first time kong bumili ng ganito na ibang klase. Ito po para regalo ko po para sa sarili ko. Ito, buksan po natin kung tingnan natin kung ano to sa loob. Kailangan po natin ng scissors. Para pang kusina ito. Knife. Ito siguro maganda, no? Ito po guys, buksan na natin. Excited. Oops. Takot ako baka mahiwa sa loob, no? Wala pa. Matigas. Oh, wow. Oh, nothing. It's empty. It's kidding. MacBook Pro. Baliktad ba? Kahit na hindi ako maano sa camera. Excited lang. Ito, pakita ko sa inyo, i-slice ko, ha? Patong na lang ako. Saan ba ang harap? Baka masugatan. Dahan-dahan. Oh, plastic. Ito guys, regalo ko para sa sarili ko. Advance Merry Christmas sa akin. Oh, look at this. Tcharing! Oh, it's very light. Guys, it's very light. 13 inches MacBook Pro. Very light po siya. Tsaka ito ang parts niya kasama. Ito yung wirings. Ito yata ang charger. Oh, ito. And just only charger. That's all in the box. Buksan po natin. Dikit na dikit. Oh. Excited. Small. 13 inches. Automatic siya. Kailangan iisipin. To use English as the main language, press the return key. Oh, return key daw. I'm not figure out this. I want to see this later. I want only to show you what's in the box. I'm so very excited and happy to my gift for myself for this 2020 MacBook Pro. Thank you for watching guys. Sana magustuhan nyo ang 13-inch MacBook Pro.
excited. Thanks for watching. Bye.